Hello mga katalingan! Welcome back to my vlog. For today's vlog magluto ako ng basoy guys. Bisaya version guys ha. Yan, maghiwa-hiwa tayo nuna ng karne guys. Pero hindi ko ubusin guys. Pirituhin ko itong iba. Yan. Ito ang babasoyin ko. Ito yung pipirituhin ko. Ayan. So ito yung ating hiwain guys. Ayan. Kasi ito yung ating basuyin. Ayan. So I'll be back for a little while. Maghiwa sa ta guys. Anaon na nato gutad guys. So na naragod. Ganyan lang guys. Ganyan. Ganyan. Tapos lagyan natin siya ng sibuyas luya. Yes. Sibuyas na dahon. Tsaka gabi. Ayan. So, wait lang guys ha. So, ito yung sangkap natin guys. Baboy, karning pork with taba gamay plus siling, manghang, bawang, luya, sibuyas dahunan, magic sarap, and of course, turo, gabing kanaka guys. Ayan. Yan yung ating ihalo sa ating lulutuing batsoy guys. So, okay guys. Ayan guys. Ouch. Tanggalan nga natin ang mantika yung taba guys. Ayan. Para hindi na tayo magmamantika mamaya. Ano lang yung gamitin natin guys, yung isa sa ating lama. Ayan guys, ayan, nagmamantika na siya guys. So, tanggalan natin ng mantika guys. Tapos tanggalin natin siya pagka medyo dumami-dami na yung mantika. Ayan. Diba guys, magmamantika siya guys. So, ayan. Ayan guys, ayan na siya guys. Nagbibigay na siya ng oil guys. Ayan, nagbibigay ng oil guys. Ayan, so tanggalin na natin siya guys para mailagay na natin yung ating lamas. Ayan, may mantika na siya guys, diba? Ayan, lagay na natin dyan guys. Ayan. Ilagay natin yung ating bawang guys. Aray ko. Ayan, bawang. Plus sibuyas guys, and then luya, saka ito again guys. Ba mahirap pagluto dito sa bundok guys. Yan, ang lakas ng gasol ko. Yan. Yan, so ilagay natin yung ating karne guys. Ayan yung ating karne. Binabad natin sa tuyo guys. Ayan. Ayan. Usok pa guys. Yan. Ayan guys.
Ayan, tingnan mo yung aming gasol. O, diba? Ganda ng gasol ko guys. Ayan, so parisiko muna natin yan guys bago natin lagyan ng water. Ayan siya guys. So takpan muna natin siya guys, no? Ayan. So ayan guys, lagyan na natin siya ng water guys kasi ayan o, resiko na siya guys. Ayan, lagyan natin ng water. Ayan yung water natin guys. So pagkatapos isabay natin yung ating gabi guys, turo. Ayan, pasabay lumambot. So yan guys, ilagay na natin yung ating gabi. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. So ilagay din natin yung tinanggalan natin ng tika. Ayan. Tapos ilagay natin yung sili natin maangang para ayan. Ayan yung sili guys, para umanghang siya guys. Tapos lagyan natin ng of course asin. Lagyan natin ng asin guys, kunti. Ayan, asin. Tapos of course yung ating pangpalasa guys, ang magic sarap. Ayan. So takpan muna natin siya guys hanggang sa kumulo at lumambot ang ating gabi at karne guys. So check natin guys kung okay na ba. Ayan guys. Oh, tingnan nyo guys, oh. Diba? Kulo-kulo na guys. Ang gabi natin is malambot na yata guys, oh. Tingnan nga natin kung malambot na. Okay na siya guys. So kunti na lang yung antay natin. Tikman natin ang timpla guys. Okay guys, medyo maanghang, sarap. Lagyan natin yung ating sibuyas dahon guys. Ayan. So, nilagay na natin siya guys. Ayan. Maya maya maluluto na yung ating basoy na Bisaya guys. Ayan, so takpan na natin muli guys. Okay, so check natin guys kung pwede na siya guys. Ayan guys, pwede na guys. Luto na yung ating basoy guys. Ayan. Ayan, okay guys. So ayan guys, luto na siya guys. Ayan, tanggalan natin ng apoy. Yung gasol natin, tanggalin natin. Patayin natin yung ating gasol. Ayan, so wala na siyang apoy guys. So yan, luto na yung ating Bisaya nga basoy, kung tawagin, basoy na baboy guys. Ayan, so takpan na natin siya guys dahil kakainin natin siya maya maya guys. Ayan. Ayan guys. So ayan, thank you for watching guys.
This is Felamboy Pilingon Vlog. Please don't forget to subscribe, like, and share po. Ayan po. This is our mountain guys. Ayan. So, very, very, very good. Ayan. So, bye-bye guys and God bless all.